Yan mga paps, panibagong project ulit. Ngayon gagawin natin ay MIO Sol I, yung FI. Yan, matte. I-repaint lang natin ng matte ulit kasi sumemplang kasi. Yan, kaya babaguhin lang natin yung pintura. Yan, nilihan na to. Yan, binigay na sa akin, nakalihan na, kaya bubuga na lang natin. Yan, ito lang may problema. May crack lang siya dito. Ayan, para makita nyo. Ayan, may crack siya. Ayan, didikitan lang natin yan. Mamaya papakita ko sa inyo paano i-repair to, itong crack na to. At pag pininturahan siya, hindi na siya halata. Ayan paps, turuan ko kayo paano mag ayos nitong may crack. Ayan, tamang tama, kasi hindi ko pa nagagawa dito to. Ngayon pa lang, kasi ngayon lang ako nagkaroon ng may sirang ganito. Ayan, para sa mga nagtitipid, hindi na kailangan ng fiberglass, yung pang fiber. Hindi na natin kailangan fiberan to. Kailangan natin ay ayan, may tiban. Siyempre mga glue na nabibili, murang mura lang. Tsaka kailangan natin ng buhangin. Yan. Ngayon dito, yan natin kung tumutulo. Ayan, okay, may butas. Ayan, kailangan tayo ng basahan. Basahan muna natin kasi basa kasi kanina ito. Ligasan ko. Ayan, didikitan lang natin siya. Tapos lagay niya yung buhangin. Dapat yung buhangin niya pinong-pino. Ayan, kailangan natabunan nyo lahat ng crack. Ayan, tsaka nyo basahin ulit ng may tiban. Ayan, yun, okay na. Tapos antayin natin siya matuyo. Ayan. Ayan mga paps, gano'n lang kadali. Murang mura pa, hindi ka gagastos ng malaki. Ayan. Okay, tayo na natin matuyo yan. Tapos dito sa likod, para hindi halata yung gas-gas, mamasilyain natin yan mamaya. Sige. Ayan mga paps, start na tayo magmasilya. Ayan, konti lang kailangan natin, kaya kumuha na ako. Tsaka ito, hardener. Ayan. Ginagamit pala natin ay pulley top. Ayan, para mas madaling matuyo. Kasi yung iba pwede pati, kaso matagal matuyo yun. Mamaya abutin ka pa ng siyam-siyam. Ayan, haluin lang.
natin siya ng mga paps, tiyo na siya. Biyahin na natin siya ng 120. Medyo makapal pa. Kaya natin basahin. Basahin natin konti. Paps, okay na siya. Ayan. Okay na siya. Ngayon, biyahin natin siya ng 1,000 o kaya 400. Yan, para pumantay siya, kuminis. Magaspang kasi yung 120. Ayan mga paps, pansin nyo doon naiwan yung masilya. Ayan, hindi na siya halata. Ayan, okay na yan. Pwede na natin siyang pinturahan. Yan mga paps, niliyasan na natin siya ng 1,000. Yan, hindi ko na pinakita yung video dahil ganoon lang din naman yun, pares lang, at saka may naglalabas sa babae. Ayan, kaya hindi natin na videoan. Ayan, pero naliya ko na to ng 1,000. Ayan, ayan, naliya na natin siya. Ayan, pati ito. Ayan. Ngayon, patutuyuin lang natin siya. Tapos pwede natin siyang kulayan.